Ano?
Hindi na daw sila akin. 15. Meron pa? Ginawa na yun. Bukas naman. O, bukas. Wala. Itong bigat ko rin sa nito. Ilan na ho yung iba? Dito mo po. Kaya na. Nagatuloy dito.
Pwede ka tayo makalimutan. Kamay sila. So, madali mabasa na anak ko ng board ko. Tapos ano ang salita? Ano ano yun? It's in ano? Parang pera kong Ay, yung tignan pala. Yung nakatawo sa inyo sa mata. ano ba gawin ako marikain pa. Maganda mo ka. Wala ko ngayon boy tama kasi may tanong magandang sa bani ear.
Puro ano, puro time. Kunin kasi. Tapos mga kapatid ko dyan na tinulungan ko yan. Baba akong dyan na boyfriend. Try ko. Iwan ko kayo intro. Sige mo niya. Tapos pinapulihan mo. Parang gusto mo pa. Tapos sila may kumari. Oh, may kumari.
Okay lang, boy. Kaya mo, yun. Sa friend.
Ito yung mas malala. Ito, para makapigyan kayo. Hindi kuya mo, alam mo, ako parang ganito. Pagkas, kalbo, ang ibo ay mo payo niya sa to. Dapat na payo. Puta, nakakadilag na kita kung ngayo. Puta, minakuta ko ngayon. Yan, at babae, kaya nga babae. Oo. Sige. No. No. Yeah, no. Wala kang sa ino, wala din. Ibo ay. Ngayon, yun naman mo on. Hindi, yung ganun ba yan? Ano? Ano ba yan eh? Ang iron farm, kulay na ibo. Okay, kumain. Iron farm mo yan. Pero iba. Ibo po kasi. Mahal na lang siya. Mga gamit. Ayan, daya. Sabay mo dapat may system ka. Wala yung career. Ay, dahil mo block ka.
Pero sa ilang buwan, ilang buwan, ano ka? Medyo gusto na yung ay, may dahil ko di Japan, no? Dalawang mo. Opo. Meron ka ng mga dapat na. Dalawang Buka na ito ba yan? Sabay tip naman yan. Dahil nang green talaga ito kay Juan. Dahil captain pa rin. Buraon. Ay, napitong. Dapat ako man ka-answer kasi ang ako kanito. Ako ka, Ayun pa. Yun. ayun. Dapat may dilig. Ano ba? May dilig. May school talaga. Convention. Dilig. Oh. Ano yan? Yan. Gusto na yan.
Yan, pala. Ano?
Mga limbaga pang narapon, oo, inuman mo, pinaka. Pili ang sa rin. Nagandang niya. Lahat pati. Lahat. Pag may right, pag may right, straight ka, hindi ko makakita ka. May tayo. Dahil.
Ano po yun? May
Yan, iyan natin ka, ano, no? Fine, power, sa play. Ang play. Mante. So, Loyal. Right, right. no way. Why? Good, ang good. Pinala, so, no? Good. Dahil, Ano ba lang yun? Baka, she, she, no. She plus she equals Ha? Wala pa, naglilako sa na yan sa ano. Sa survivor. Pag nakuha ko sa survivor, pag nag-victim, kaya pero kung ano sa mga item, kaya ko siya. Mukha man yan, sa mga dadali, pinaka-nag-bird. Yan tayo, ba? Ay, ang apartment ko man sa default smoker. Smoker. isa notification. Ah, ayun. Bonus ko lang. Hindi ko siya. Pero documentation, tapos mag-ibo ko contract. Ay, mga astig. Ano ang pangalan ko yan?
Wala pa eh. Ayaw. Nabubuhay ako pag ganun sa uwi. Hindi ko lang so glass ano glass walang quality niyan. Yes. Ano yung nagsisoya ako? Ito, green. Dati gigigibong mali. Ay, ang gusto ko. Nakikita ko ito. Inamin, nakulong na yung kapangyari yan, makapinto. Idea. Sabi ko, nabibigay ko na. Kasi nabibigay. Pero, para ayaw. Ay! Para on Ako ka nagpatapos ko.
Ano na natin kaya? Ako. Dog talaga yun. Yung tayo na rin sa tig-atake niya. Tig-atake ko ang respect. Na, Ha? Hindi na maubos. Kung kaya, arin ba, ako rin ka na ako sa dapong. Dahil mo pa rin tig-atake. May anak pa.
Oh, it's the framework. Football. Okay. No, ayoko. Captain ano, Captain Patrick. Dati muna si ano ba? Kabisay. No, this way that one. May alab. Ang dati ko talaga gusto mo. Ay, gusto ko. Paraan. Yan, mahal nila ako. Dati gitna. Dahil, ako, ano mo pa ba? Ano?
Dati ko, mga nawala sa tapos pagbalik ko sa mga 10 minutes. Because, ano
Doon. Alam, pati po.
6.
Baba ko na pag-iwalay ko.
Ano kasama mo? Ano?
Natulog kami, sige, natulog kami. Ano, ano ba? Sige, oo. Ano ba ito? Balda?
Yung ipapalay, pagdadala, nilang telepon ng oras. Kung kanila na mga usuaryo, napatay na ako. Hello. Diba may nakapos mga sabi mo, sabi pa ang dami din na alas ng pala ako. Kaya makamiti ko sa ano. Ito ang sila niya. Alas na. Oo, ako sila ng gym. Sabi, Sa Heritage
Huwag ka na. Siguro kung nakanali. Paano kung kailangan ito dito? Ito, bigat na. Kaya, yung mga
Wala hindi pa ulo na ito yung hanapin natin. Kailan yung ginagawa ko? Kasi ito, ano nila, Yes, ito siya. Sige po sa mga yan, nasa nakalimutan. Ako, hindi ka lumati. Kasi, hindi siya. Ako, ay, ito, yung babag ko,
let's go. Ito si Mia ito. Sinasabitan na. Doon kumain ka. Yes, nakalito. Tama, hindi ka naman kaya di ba isa. Kaya ka ba? Nakalbagan ako dito. Yan. Diyan ako dumalaw. Ay, pero... Wala. Bagay ito ng ibo. Correct. Nakaliwagan ako dito nga. Yan, si Bianca. Nakaliwagan ako dito nga. Ito yung ano, hindi. Ako, yan. Yan naman. Ito, kanina din. Parang dito. Basta, pinaliwagan ako ang mga iyo. Kaya, nagpipicture pa lang, nag-iipit pa lang ako. Gamit so, ano, sinipot lang ako. Ano ko, paano ko na, gamit ko yung cellphone na iPhone, submit ko, yan ang cellphone na ako. Ito nga ako. Kaya natin, nakalimutan talaga ako tayo. Dua ba? Ibang babae Hello. Magbalik ka.
Wala mo, Real, kaya na yan. oh, Oh, walis sa ro. Nagkaaral-luwagan ako nga yun yan. Ini sulat ko sa YouTube sabi ko. yung ano, Ako suling ay image, kabarkada kay to. Isip ko yan yung iPhone mo, yung sabi ko sa'yo, nag-iipit ako. Agagi, ako mag-audit day, sabi ko, hindi ako nakapagod ako tao. Kaya, naggalat ko ako dito makan, a video, naggalat ko ako dito ko lang, kasi ba, mag-long, masensya, ano na, naglaw na, nagluwang, ito na kumakataan. Saan ko siya, puta, yun mga nada ko, bila kayo, ano ba? hindi ka tulad ako. Ada ko ba? Ay, yun, no. Doon, bumay, wala. Tapos yung mga batiyo, sabi ko, ay, so, service pala. Yan. Sabi na, ano na ito, vision ko pala sa ito. Putik na ano ako, remember ako ng mga kapatid. Sabi ko na, ano, sabi sa ko, ano yung sige, So, work explain. ako na. Ayun ka, sige, sila ka doon. Oo.
Parang ay, all meron si Interview, meron si Ayla. Gangsta. Gangsta na ba? Abong kulog sa payo yan.
Oo. Yeah! Yeah! Manata maka-apply, i-interview ka ng boga na parang gado lang karapatan. Yeah! Yung tatlo ng night, ano? Diba? Ito nga, bro, no? Siyempre, wala kasi kasi. Mag-intro na lang tayo, guys. Wala magdamakaan. Ganda na.
Ako ano ganun. Ano lang title ko eh. Wala ka.
Tapos, sila ba, ang mga talikang sila, Binilis lang sa mga brand. Smooth sa.
Family. Di ulit. Ano pa? Bundok. Very please shall take my bread away.
Kaya,
No wonder I feel in love. If it was careful love, maybe I know you think it's a better love. Everything that you miss, I will say someday. 1,000 years ago. Gonna keep you like all my life. Yeah, yeah. Sa kanya na naman. Sa kanya tapos,
Dahil sa aga pero. Mama sa aga ka. Sa aga. Bayad na dahil. Uy! Makakala! Ay! Hindi ako tulo. Hindi ako tulo. So, ano?
Ha? Ha? Dahil lang ako, ikaw kung ano, video, ano, ayun, sabi mo, mag-review yun.
That's
Tawagan mo si ano, si ano, si Ito doon! Ano po doon? Ano ba doon? Ano yun?
Ano ba ba? Nagpapalitan na pangalawa? Wala. Jay, Ano? ikaw mo lang din tatawag, ano, Favorite one? ikaw mo lang din tatawag. Ang hindi nyo. Teka daw. Teka lang ako ka. Nakapalik na nga eh. Agalan na. Agalan na.
Kung bago ko sinabi ko ito, yung ako ako. Sabor. Terus sila nindula. Terus sila. Oh. Hindi ako lang para sa ito. Ako madali kita. Isang lang.
Tama na yan.
center. Yes! Yoko, Yoko, Yoko. Kiki, Kiki. Ya Caputo. Ikemeko, Ikemeko.
Ah, Tapos puro data. kain. Ano po dito? Kain. Unya. May balik na po. Oh. May balik na. May balik na. Ay, yarap, wait din ako. Ano mo yan?
Shit! Shit, man! Yeah, man! Wala. Alam niyo, design ako. Ayun ako. Ay, nakita niyo. Yan, may nangyari. Yan, dito na, pre. Thank you! Sayang. Hirap lang kasi siguro.
Ano nga rin na doon? Pwede ka mag-isip sa run na yan, yan. Sige na. Mura ka ng tipan. Pero tara. One. One. Dahil kung nasa inyo, ito lang tayo, dapat namin. It's your dapat yung more. Thank you. Dahil, ulit bisa sa ibang araw. Sorry.
Mama, ikaw. Ako ano sana ako mama. O, ikaw. Ano yun? Compensation.
Wala.
Yun, yun, yun. Yung ko pa rin, mas loko mo yan. Oh,
Pero kung may tignan mo yung kung talaga
tawaran. Ako, ba? Ikaw, ako, no? Nag-iisip sa to, Dave. Save ka.
Okay.
nagkakausap. Kaya, muna yung seso yung salito tapos siya ang salito. Kaya nagpapag-avoid. Nagkaaroon na rin sa video. Ilo pa sa dalawa. Ay, mga gano'n.
Like that, Open satu, everyone open satu review.
Dahil, una din ako.
Magbutang sa yung bola.
That's right, flowers on the way. Like my first time without your presence. Hey, your feelings, I will die someday. Thousand years for you. No matter what I love, I am not sure to love. Hey, I know the pain is unbearable. Never is another nada. No use to remember. Then I let me feel the love today. And if you see me, then you need to do you. Bini kung ginto ang nagkagulo. Ganap ko sila sa mga oh my Yan ang mga hirap matanaw hanggang huling araw. Hanggang yung bilang buhay Amerika. No, I feel love, even though I'm scared to love, baby, I know the pain is unbearable. Pwede na ipinsala ikamada, naliling may sumamba, nagkaroon kong bitsin ko abot kay, yan ang sinisiningan mo sa iyong binaluluwa, binibini kong ginto, sa kaluluwa, yan aking feel like I'm not sure. May mga oras mo lilipas na ako'y patuloy na galing pinagaganda. Every single day of my life. Flowers, not a flower, every day blue. Let my perfect family remember that. Hey, baby, you can cut the daddy someday. 1,000 years old, you. When you're feeling love, if you go after the love, baby, I know your baby's not gonna go. And then minsan ang ikamanda, ibibining may salmanda, nagkaroon ito yung buke. Hindi na tinigan at sa'yong binayuyuma, binibigyan kong dito hanggang niluluwa. Ganang ibilay ko na all my life.
The girl of magic and like the what's up and angel like the symphony, but no doubt she's a masterpiece. No matter what beautiful, you know no one will fell in love, even though I'm scared to love. Baby, I know the pain is unbearable. Pinsan ang ikamanga, ipiling mong sa manga, Garnet ng mixing ko ako kay Dama pinasinay kami sa iyong dinaluluwa. Pinatinig mo ito hanggang naguluwa. Gonna keep you like a nutshell. Oh my life. Tingnan ang oras mo lilipas na ako'y oras na panayo sa damamanda. Over them is summer that the day blue. Let it go, huh? Coco. No one else fell in love, even though I'm scared to love. Maybe I know the pain is unbearable. Pinsan ang ikamanda, ibinigin may sumanda. Return ang dindig into bubble day. Dahil pinagsinigyan mo sa iyong binaguluma. Binibinig kong gusto hanggang kaluluwa. Ganap tigulan ka na dyan. Oh my life. Di mo ng oras mo lilipas na ako'y patuloy hanggang ay ganda sa ganda. Gonna kiss you every single day. Oh my life. If I could I pick the future. But the girl I wanted is a very figure. Voice is like an angel at the symphony. No doubt she's a masterpiece. No matter the beautiful you. You're the one kind of miracle. Di mapapanaw hanggang sa muling araw. Maging bilang buhay, ikaw ay ikaw. No wonder I fell in love, even though I'm scared to love. Baby, I know the pain is unbearable. Minsan lang ay gananga, nalilipit ay sinanga. Return na limbig sinto habit kay reality na sinag. Binibining kong ginto hanggang sa luluwa. Lalatik na nagkalat niya. Oh my life.
Lipas na ako'y patuloy ng karagay every single day all my life. Love is like a flower. Every day blue. Like the first time I got a melody. Need to see the feelings of the sunshine. Dance and live and you. No wonder I feel love, even though I'm certain love. Baby, I know the things I'm very for. Minsan lang ikanahanda, sabihin may salpang ka. Minsan na limig sindong mabigay ka. Matilang sinig lang sa iyong ginaguluma. Biniginig ang gusto hanggang tululuwa. Jangan kitilang ka na siyang all my life. Hindi lang oras mo lumipas na ako'y patuloy ng nangawag sa ganda. And it's like a single day, oh my life. And I think it's the future of the girl of my decisions and the future. Person that made me feel like this minute from you. Now that I'm keeping myself to you. Whenever we go, you're the one that made me beautiful. Pinapapanaw hanggang araw na bilang buhay, ikaw ay ikaw. And now I'm running down, even though I'm certain love, baby, I know the thing is I'm very strong. Minsan ang ikamaranda, o binibining may sinangga, minsan ang ibig sabihin at bukay, nang nagkinasigit ka, minsan ang ginuluma, binibining kong ginto hanggang kayo, buwa, mga figuras ang akin, oh my life. Di mo na ang oras mo lilipas na ako'y patuloy galing mo sa gaganda. Gonna take every single day of my life. Pagdating ulit araw ay wala ay nada. Nalayan ngayon ay isang ang isang. Ang salamat.
sana, wala na akong gusto pang balik ka dahil ang ko'y pinag-iwit ka ang umasang gusto kong makapilit. Yun naman tayong mag-aaway, hindi dapat pag-awayan. Ganyan ay yun, away lang sa kung ang nais ko makasama, wala na akong gusto pang balik dahil ako'y papiliin ikaw ay umagang gusto ko na mapilit. Ngayon bakit di kaya sa ano sa po.
Laro niya ako. Dapat po. Kaya hindi na ako siya laro. Hindi ako iba. Ikaw, Then, dinig ako ng ano yung laro? una phases talaga sila ng kwan. Ay, nasa to. Start. Last night a flower I could lay like my friends start to live as you. I hate to think that humans have disguise on today. And 1,000 years won't do. I wonder
Even though I'm scared to love, baby, I know the pain is under your phone. Insana ikamanga, o bibini man sa damanga, eternal nimbis into mapipay, alam tila sinit sa misteryo, di naluluwa, pinipini kong ginto ang pagpagluwa, ganap itulad ka na, oh my life. Ito na ang oras ko, ito na ang oras ko, nililas na ang pagkita ng ano ko, limang oras ko lilipas na, ako'y tunay na pangaral mo sa ganda. I could kiss you every single day, all my life. If I didn't end up with the teacher, but the girl that I met in the future, that's when I think you like a symphony. No doubt she's a masterpiece. Never like a miracle. No one runs getting down, even though I'm scared to love, really I know the faith is under control. There's only inside of me coming under, being in my calimanga, eternal limits into a bouquet, guaranteed love, sinits ang gusto yung di maluluma, binibining kong ito hanggang kaluluwa, gonna keep you like an object, all my life. Di na naman oras di maglipas na, ako'y tuloy na nalalayo sa ganda, kaya't na-feel every single day, all my life.
Pero yan dapat yung important. Dahil, yeah.
Paris na lang.
May dati lang. At ginuntihan mo? Kami pinarutan. Kami pinarutan. Stage. Ito, malayer ka nga. Malayer ka nga. Bakit na yun nila? Malayer ka nga. Alam. Dahil ayun.
inyo. Ikaw pa? Agad.